up mga siringan? Yours truly, amigo amiga, Ramon Jr. na po ni. Buntag pa yun, kaya napay mga manok, nanganingog. No. First of all, sa mukha ni mga manuka. Check ninyo ni nga mga channel. Ano sila? Mga barkada na una. Mga vlogger, kapwa vlogger. I-support po ninyo sila. And like sa inyong pag-support sa ako Karon nga vlog guys is mga niagi na maglaag-laag ni Jowa. Ma-appreciate ninyo. And currently guys, nag-fix ko sa kong bike kay ginabaligyan ako siya and daga na siya mga guba-guba ba. Medyo di na po na ako siya ginagamit kayo kaysa naman magtambay lang siya direct. So why not? Ibaligyan ako. Pero what if ihatag na lang ako ni sa inyo ha guys nga bike? I don't know kung gusto ba na ninyo. Comment mo down below kung okay ba siya na idea. Comment mo kung ihatag ba na ako ni sa inyo ha. And so guys, enjoy the rest of the video. Maura to. Guys, what's up? Hi, I'm pretty and I know it. Nagnganga, tanawa na akong assistant. Charot. So ako, walay na lang. Sabi niyo makawalag kahit bis. Pagdali din na. Kanalabad kayo mong ka-istorya. Okay, bye. Friend zone. Pwede mo ano nga sila. You are overreacting. I swear we're just friends. Reply po di mo. Whatever. Balik-balik na lang yun ang SM. Balik na po sa annex. Kaya maglingkod me. Because we are tired of roaming around. Okay, patadera. So, ang tagiya sa channel. Mong assistant diri sa SM na memorize na naman ang kanta dun. Now we are resting. We're resting. Makalingkod agad kapoy. Share, like, subscribe. Support ninyo ni channel na ako ipangatag sa inyo. Promise na. Pangatag ko ning mga manok diri nga naningog saba kayo.